Parang tingin nyo sa amin, tatanga-tanga kami dito na re-reasonan mo kami ng ganyan. Huwag mo kami re-reasonan ng ganyan. Hindi kami tanga. Baka copy nyo. Siguro nandiyan pa sa opisina, baka nakadekwato pa, nasiguro pa sa mesa habang kinakausap kayo. Tapos siguro may dalang sakusakong salapi. God damn. God knows who does not pay. Hindi naman kami ganong kabobo. Huwag mo na kaming sasabihin. Accept the responsibility that you bought 500 when there are available na 200 something. The reason kung bakit nagkaroon po ng pagkataas ng presyohan ng sibuyas, tulad na sinabi ni Senator Amy, and I really agree with her, planning, and then number two is monitoring. Another thing is, imbang nasa pag-iisip palagi ng mga taga-DA is import, import, import. Bakit? Kasi pag sa importation, may kita ng mga lagay. Siyempre, pag nag-issue ng permit, may kunting padulas. Dapat, as much as possible, we should stop thinking about importation. I-develop natin, encourage natin yung mga farmers natin na magtanim, supportan natin. Halimbawa, merong bukas sa Bukidnon, certain places, considered na fertile ang soil doon, tulad ng Malaybalay, Mirayon, Katinginlad, Kibangay, Bukidnon, na maganda yung daan. So, why don't we encourage those farmers there na magtanim ng sibuyas? Kasi baliktad po yung weather doon sa kadito eh. Pag ulan dito, medyo hindi masyado umulan doon. Okay, you guys follow me? Kasi ang taniman ng onions sa Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Pangasinan is December, January, February, right? And then ang nangyayan is March, April, May. Okay, now, pagdating ng August, September, October, November, December, that's when you start thinking of importation. Now, meron mga tawagin na palusot. You guys aware of this palusot? Na nagtatanim sila ng August. Kaya na pag hindi binagyo, pag December, January, yun na maganda, then maganda ang presyo ng sibuyas. Noong 2021, hindi nagkaroon ng bagyo, baka jackpot, pero yung presyo ng sibuyas sobrang mababa, right? You follow me? It so happened, yung mga nagpalusot itong August, inabutan ng bagyong paeng, kaya na-wipe out mga yon. So, why don't you guys do some planning and monitoring lahat na nagtatanim ng palusot? Kung ilan ba yun sila, ilan mga farmers na nagtatanim noon? Matansya niyo pretty much kung kailangan pa ba talaga mag-import. At kung walang mga bagyong darating, siguro kailangan niyo makipag-call sa pag-asa. Pag walang mga bagyong darating, then you don't have to import. Kung sa tingin niyo, kung walang nagtatanim ng palusot, then that's the need for you to come up with planning na para mag-import kayo. Do you guys follow me? And then why don't you encourage and develop those farmers sa Bukidnon? Napakaganda po ng soil sa Bukidnon. Wala ang nagtatanim na sibuyas sa Bukidnon. So, why don't you encourage and support those people? A lot of those farmers gusto nilang magtanim ng sibuyas, pero they lack the technical know-how and the support. So, some of them, instead of magtanim ng sibuyas, parenta na lang nilang kanilang lupain dahil walang support sa gobyerno. And then, isa pa, kailangan siguro meron kayong intel. This is when you really need siguro yung NBI, PNP, the CADG, para alamin kung sino talaga mga smugglers. I don't believe kayo dyan sa DA, hindi nyo alam, hindi nyo kilala yung mga smugglers. Alam ko, alam natin lahat, alam nyo kung sino yung mga smugglers na yon. Kaya lang nagbibingi-bihan kayo, nagbubulag-bulagan, sa anong kadahilanan, God knows who does not pay. Sabi nga, di ba? So, kailangan pagtingin natin yung intel natin sa anti-smuggling. Now, ngayon, meron ba nagmamonitor sa mga refrigerated warehouses natin? Kasi maaaring may mga nag-hoarding na dyan. Meron ba gumagawa ng monitoring? Kasi we're talking about hoarding this time of the year na kung saan may crisis. So, dapat, meron siguro kayong mga visitation power, identify nyo dapat yung mga refrigerated facilities, mga warehouse, na nag-store ng mga sibuyas, siguro bisitahin mga yon. Tingnan kung meron ba kayong hinohod dyan. Right? Again, it goes back to planning and monitoring. Yan siguro, Madam Chair, nakikita ko, isa sa madalang para mabawasan yung shortage ng sibuyas. And then again, please stop thinking of importation. Importation siguro pag emergency na lang talaga. Habang maaari,
huwag tayo mag-isip ng importation. Let's help our farmers. Kasi importation, it doesn't help the farmers. Believe me, believe you. Nakakalungkot yan eh. Mag-iisip ko na mag-import na mag-import. Eh, kawala yung mga farmers natin. It doesn't support the farmers. It doesn't help. Yan dapat pag talagang sa tingin nyo na talagang may shortage na, sa akin mag-isip ng pag-i-import. Okay? So, again, planning, monitoring, and helping the farmers, encouraging them, giving them assistance, financial, technical know-how, para ma-develop yung kanilang capability na para magtanim. Okay? Can I quote you, Mr. Estuperez, kung tama ito, sa isang article? Sabi mo, si Mr. Estuperez is DA's deputy spokesperson. No importation was done in December because of the proliferation of smuggled onions in the market. We did not agree to import as at first there were many confiscated smuggled onions at that time. And if we issued a permit to import, smuggled onion was still at the hands of unscrupulous traders. Unquote. So it's short of parang saying na kinukondone yung smuggling. Na parang meron kayong alam ng mga smuggler na nagsidatingan at yung mga sibuyas na may smuggler, kaya huwag muna tayo mag-import, kaya mabenta muna itong mga makonsumo muna, madispatch muna itong mga smuggler na mga onions bago tayo mag-import. My statement is that when I went to the Sibuyasan po sa Nueva Ecija, I talked to the farmers. Sabi niya, masarap sa administrasyon na ito, walang importation. Ang sa atin naman, because we could crack down on the smuggling na hindi ilalabas yan sa market, because it has to pass through the SPSIC. Sabi namin, okay, makakabawi kami, sir, ng aming lugi for the three seasons already. At the time, the prices are going up. So sabi namin, how much is your production, sir? Bawing-bawi kami. Kasi 28 pesos lang po ang bili sa amin noon. Ngayon, mataas. Bawi kami. So, ang bili sa kanila noon, ma'am, is 28 pesos. At that time, ma'am, tumabot po ng 350, 400 pesos po sa merkado po. At the farm gate prices is 350 po. Sa Nueva Ecija po, that was before December. Nung puntay ng before December, ang yung po mga sibuyas po na yan, galing pa po sa cold storage. Kung ako po ang tatanungin nyo, ako po yung kooperatiba na nagtitinda puro sa ADC doon po sa Circle. Ang benta po namin ay 170 lang. Meron po kayong record niyan. Ang farm gate price, noong po time ma'am na yun, as a cold storage po ang sibuyas. Ibig sabihin, ang farm gate price, ang pinaka farm gate price po noon ay noong 2021. Kung saan po, ang presyo po namin noong time na yun, inabot po kami ng pinakamababa po namin 8 pesos, ang pinakamataas po 32 pesos. November, ang storage price po, inabot po siya ng 5,000 to 7,000 po ang isang bag, which is 26-25 kilos po ang isang bag. 185. So, ilan po yun? Nasa 185. So, yun po yung naging presyo po ng storage. There are times na nabibilito ng DA, nagkakaroon po ng parang oversupply ng sibuyas. Most of these farmers, imbis na harvest, sabi nila, why would they harvest na samantalang napakamura ng mga sibuyas sa market? Lugi kami. Nag-start po kaming bumili ng sibuyas December 29. Noong pong December 29, habang nag-uusap po kami ng siguro mga around tanghali po, ang presyo po niya ay 450. Ay, mga December 28 po yung meeting namin. Mga around 450 po ang isang kilo. Ang bayad sa inyo? Noong pong December 29 po, ang naging presyo po namin ay naging 480 po. Ito po yung pagkakabili po sa amin. Sabi mo kanina, pinakamahal eh 180. Yan po yung buwan po noong Nobyembre. Opo. Ito po yung December 29. Opo. Sumasali din kayo. Kayo pa naman ang poprotektahan namin. Sumasali kayo dyan.
Ay, ma'am. Hindi mawawalang gana kami na protektahan. Kaya ba't kayo kasali dyan? Madam Chair, gusto ko po sana ipaliwanag sa inyo. Bakit po kami nag-come up sa presyo na 537? Ito pong sibuyas na to, ang totoo po neto, ito po yung mga sibuyas na dapat po sana aanihin pa natin nitong January. Nagkataon po na itong mga sibuyas na ating demand ng Disyembre ay sobrang napakalaki. Ang totoo po niya, kung talagang susundin po natin ang maturity ng sibuyas, wala po tayong isusupply ng Disyembre. Kaya po kami, napilitan po kaming anihin yan dahil nga po sa pakiusap po ng Department of Agriculture at saka po ng FTI na kami po ay mag-supply ng sibuyas. Ang nangyari po dito, ako po ay nag-commit sa sarili po naming anin ng mga 4,000 bags. At yung pong natitira, kasi po yan, aabutin yung pong PO sa amin, aabutin po ng mga around mga 8,800 bags po. Ngayon, ang sabi ko po sa kanila, hindi ko po kakayaning mag-supply ng ganong kadami. Dahil unang-una, ipit po yung araw. Kasi dalawang araw lang po, hanggang tatlong araw lang po, bali kami mamimili. Hindi naman po kami kakusi Superman para mabili po namin yung ganong karami. More than 100,000 metric tons. Ang shortage lang 30. May natirang almost 60,000 metric tons. Nasaan yun? That could have covered for all the shortage. Nasaan yun? Nasaan yung Kasi last year, 2021, you imported 101,000 metric tons. Ang shortage lang is 30. Nasaan na yung natira? Nakalagay dito, may natira. That could have covered 50, almost 60,000 metric tons. That could have covered the shortage in 2022. Ba't niyo sasabihin may shortage? Tapos nag-import pa kayo ng 29,000. So, may sobrang almost 60,000 plus 29, 90,000 yun. Nasaan yun? Bakit nagsushortage at nagmamahalan sibuyas? Saan napunta yun? Oh, you answer. Thank you po. Thank you po, Senator. Actually, ma'am, yan din po yung same na iniisip din po namin kasi we've been monitoring po from the production areas to the cold storages. Bakit po tumaas ng ganun yung prices? Ma'am, we did po yung sa aming cold storage inventory. Oo nga po, ma'am. Eh, 30,000 ang in-import nyo, 101,000. O, saan nyo dinala? Ma'am, that was from 2021 po. So, nung nag-monitor nga po kami ng cold storages, yun po yung nire-report. Opo. Sa Department of Agriculture, hindi naman lang kayo newly appointed. Opo. Meron dyang, yung professional na hindi na alis dyan. Kayo lang naman sa taas ang pinapalda. Yes, hindi nyo tanungin nasaan? Nasaan? Tanungin nyo ngayon, nasaan? Ba't mo sasabihin may shortage eh? Ang excess nung 2021 is 54,000 plus nag-import pa kayo ng 29 or 21, basta 90,000. Eh bakit may shortage? Madam Chair, gusto ko po sanang sumagot. Ikaw ba nag-import? Ang gusto ko lang po sagutin, kaya po tayo nagkaroon ng shortage na isa pa. Gusto ko lang pong expose sa inyo na ang bunay na multipurpose cooperative po nag-stock po kami ng about 128,000 bags po na nabulok po sa storage. Ito po yung hindi po alam. Kung ito po ay hindi nabulok, dapat sana yung December natin, punuan po natin yung ating pagkukulang. Nabilhan ka, kaya i-defend mo na yan. Hindi ako tanga.